Good morning guys! Araw ng Sunday ngayon sa Pilipinas. This is what I discovered today. I observed the chicken having a bath like this in a dirt or in a dust. Tinanong ko po yung mother ko bakit ganyan sila. Sabi niya na ganyan talaga ang chicken kapag may parasites yung katawan nila. Nililigo nila sa dust yung feeders nila para maging malinis at mawawala din yung matatanggal din yung mga parasites. Kaya pala. Kasi may mga kuto yun sila eh. Yung parang sa aso na maliliit ang mga parasites. Kaya kapag may mga abo or kasi ito yung dito kami nag-aapoy kapag maganda ang araw, nagluluto. Ginawa niyang liguan. Ginawa niyang swimming pool. Ayun. Yun pala dahil tinatanggal niya yung mga parasites at saka nililinis yung mga feeders niya. Ayan guys, samahan nyo ako sa aking vlog today habang naliligo at nagsuswimming itong ating chicken. Shout out po tayo. Start I Amaze Vlog, Delicious Kitchen, Popsy Garden TV, Roland D. Cascante, Ziggy Zuriel, Flores Alicia, Sid Outdoors, Pinoy Hardtail, Larcy Miller TV, Kuya Mar Miranda, Joanne Takay, Simpleng Buhay TV. Shout out ECT Mix Channel, DIY Toolets, Lovely Aimee HK, Edglin TV, Simple Rose Jonyo, Keith and Yana,
Papa Hens Official, Clapariola Lines, Beth Pacquiao, Jungski Official, Maj Channel, Lens Chi Official, Aussie Dream Filipina Expat, It's Milu, Alma Tasadok TV, Hawaiian Paradise, Asia Life USA, Brenneros Mobile TV, Sweet Birdie HK, Kois TV, Sally Vidal, Made in Comboran, John Sahay Bird, Roth Serrano, Atishi Collection, Simple Kankanai, Grace Kitin. Shout out din kay Raul C, Baguio Blaze Day, Rica Chanero, Ono Jonah Vlog, Art Sniper, Richard Aris Acosta, Kaipi, Welmar Saicon, Mexel Villanueva, shout out kay Ron's Official Gabay, Francis Membrave, Marlin 89, shout out din kay Ma'am Janet Estrada, kay Saan si Ribs Vlog, Philin Channel, Kawilwil TV, Lola Ilvi USA, Jungski Official, sa lahat ng mga Team LS Gang na pinamumunuan ni Ma'am Larcy Miller TV, maraming salamat po sa lahat.